guys and welcome back to my channel. Paano nga ba mag-YouTube? So paano nga ba mag-vlog? Or paano makakuha ng subscribers? Paano makakuha ng viewers? If ito yung hinahanap nyo, first thing to do guys, gumawa ng YouTube channel. So paano gumawa ng YouTube channel? So pumunta kayo sa Gmail at mag-login kayo at saka i-connect nyo yung Gmail account nyo sa YouTube. Tapos gumawa na kayo ng sariling YouTube channel. So just create your YouTube channel name. So, ano nga bang swak na YouTube channel? For example guys, MJ Today ako. So bakit MJ Today? Kasi pag gawin kong MJ Esteban, parang hindi siya well-known. Hindi pa well-known yung aking name or aking surname guys. Kaya ginawa kong MJ Today para at least parang maging unique tsaka searchable siya guys. So yun. So huwag kayong gumawa ng channel na for example, mahal kita _95 ganyan. Huwag ganyan guys. So you have to think na unique yung channel nyo. So para maging searchable siya ng mga viewers or mga subscribers mo. So, after that guys, pag nakagawa na kayo ng YouTube channel or YouTube name mo, pwede na kayong customize ng channel mo. Example, yung channel art, yung parang cover ng channel mo, at saka yung picture mo sa channel mo, at saka you can add videos na guys. So, pwede nyo ding i-customize yung mga playlist, your example, yung travel vlog, parang lifestyle vlog, and etc. guys. Pwede nyo siya ma-customize yung mga videos na yan guys. So next guys, so paano mag-vlog? Or paano nga ba kumuha ng subscribers? Paano nga ba kumuha ng viewers? So paano nga ba mag-vlog guys? So ano ba yung ginagawa ko? First thing to do, think a content na parang pasok sa inyo na gusto nyong gawin at saka pasok sa viewers. So, like for example, yung hobby mo or cooking. So, magluto-luto kayo guys. Travel vlog guys. So, outdoor naman yun siya. Ito kasi indoor. Parang studio lang. Think a content na pasok at yung fashion mo guys. Example, yung aking channel guys is all around siya. So, I have travel vlogs. I have tips. I have reaction video, I have workout, I have skincare tips, I have immigration tips, yung mga etc. guys. So lifestyle video, so yun yung aking concept sa aking channel. So sa inyo guys, think content or think of something na parang mag-iinganyo ang mga viewers mo sa iyo guys. Yun guys. So, mag-isip kayo ng parang saan ka marunong or saan ka mahusay na areas. For example, nagpapatawa ka guys. So, yun yung gawin mong concept. Yun yung gawin mong content sa YouTube mo. For example, marunong ka kumanta. So, pwede kang gumawa ng covers ng songs. So, pwede yan siya guys. So, para makagain ka ng mga viewers, makagain ka ng subscribers guys. Paano nga ba makuha ng mga subscribers? Example, through social media accounts guys. Meron kang Twitter, meron kang Facebook, ano ba yung mga social medias account guys. So pwede mo siyang encourage yung mga viewers mo or yung mga subscribers mo doon or mga followers mo na isub ka. And sometimes guys, paggawa ng title ng video mo. Example, itong vlog na to, ano ba yung pwedeng i-title ko dito? Example, how to start a YouTube channel. Paano gumawa ng channel sa YouTube. So yan guys. So dapat searchable siya yung title mo at saka ano ba yung mga viewers mo? Ano ba yung target mo na viewers? Philippines ba? Other countries ba? Asian? Or Europe? America? So, ano ba yung target na viewers mo guys? So, example, sa Pilipinas. So, mga Pinoy yung target mo na gustong gumawa ng YouTube channel. So, paano gumawa ng YouTube channel? So, yan yung pwedeng i-title mo sa channel mo guys. So, next, paano makagin ng subscribers? Paano gumawa ng YouTube channel? If searchable yung title mo guys, at saka ikaw yung malabas, therefore, na-gest ng YouTube yung video mo kasi yun yung title mo at saka yun yung hinahanap ng subscriber. Ano ba yung gamit na pwedeng gumawa ng videos? So, first guys is camera. So, pag meron ka ng camera dyan guys or okay naman yung quality, why not? You can do vlogs inside your room lang or anywhere guys. So makagawa tayo ng mga vlogs kahit saan guys as long as willing tayo at saka
gustong-gusto natin gumawa ng vlog, guys. So, pwede nyo nang umpisahan ngayon. Para at least, kung sabihin mong bukas na lang kasi ganito, ganyan. So, paano mag-grow yung channel mo, guys? So, yun, dapat encourage din natin yung sarili natin na gumawa ng video. Nating pabilihin yung mga parents natin. If hindi tayo nagtatrabaho, huwag natin pilitin yung parents natin na bumili ng bagong camera kasi ganito, ganyan, mag-vlog ako, guys. So, kung ano yung meron kayo dyan, if okay naman yung quality, go na kayo, guys. So, is pagiging YouTuber nyo. So, next natin. Lightings. So, kagaya nito, guys. So, lightings. May sarili akong light. So, hindi siya ring light, guys. So, parang DIY lang siya. So, yun nga, guys, sinabi ko, hindi mo kailangan bumili ng bagong resources. Parang malaking bulb lang siya, guys. So, kasi wala pa tayong budget. So, yun nga, guys. So, next is yung backdrop. Example, ganito, guys. So, kung napapansin niyo sa aking YouTube, iba-iba yung mga backgrounds ko, guys. Kasi parang dapat, kasi syempre, if you are a YouTuber, kailangan ikaw yung magiging center ng mga viewers mo, di ba? So, next, guys, video editor. So, yung video editor, guys, ano ba yung ginagamit ko? Yung ginagamit ko ngayon, guys, is iMovie sa phone and iMovie sa laptop. So, hindi mo kailangan magkaroon ng laptop, guys, kasi pwede ka makaka-edit sa phone mo. If iPhone yung ginagamit mo, guys, kang gumawa or mag-edit ng video mo sa phone mo. So, if Android naman, guys, pwede siya sa InShot. Nga, guys, so yung ginagamit ko is iMovie, kasi free lang siya, guys. So, hindi ko pa afford yung mga Adobe Premiere Pro na yan, and Final Cut Pro. So, free lang siya, guys. So, pwedeng sa iPhone mo or sa phone mo, guys. So, next, guys. So, paano siya mag-grow? So, example, meron ka ng video, naka-edit ka na, parang okay na, i-upload mo na lang. When it comes to uploading your video, guys, so, syempre, dapat yung title mo, catchy siya, or parang madali siyang mas-search. So, sinearch mo ito kasi suggested siya at saka merong tags. Mag-upload ka ng video mo, guys, title, merong description box. So, nakakatulong din yung description box, guys, and yung tags. Importante yung tags, guys, kasi maglalagay ka ng mga titles or para mga, titles or topics or mga connected sa video mo. Example, paano gumawa ng YouTube channel? How to make a YouTube channel? Paano magka-channel sa YouTube? Yung parang connected siya, guys. Kasi parang si YouTube na yung magko-connecta sa mga viewers na magsaswak sa iyong sinearch, guys. So, yun nga, guys. So, sum up tayo. So, first, ano ba yung target mo? Syempre, nag-YouTube ka. Sino ba yung target mo, guys? Sino ba yung pasok sa'yo? Millennials ba? Or kaedad mo lang ba? So, hindi kailangan ng bagong camera or hindi kailangan ng bonggang camera, guys, para makastart sa YouTube. At saka, paano ba mag-gain ng subscribers? So, doon sa tags, doon sa encouragement or parang catchy na title mo. So, at saka promoting, guys. So, dapat ipopromote mo din yung naka-upload na ako, okay na ako. So, hindi yan siya, guys. So, dapat ipropromote mo din yung channel mo. Example, sa Instagram. So, ilagay mo siya sa story. Kasi if merong interesado dyan, i-click niya yan, guys. So, sayang pa yung isang viewer. At saka sa story, sa My Day, sa Facebook, i-post mo siya sa Facebook, feed, sa Instagram feed mo, guys, sa Twitter, i-post mo siya, guys. So, yun nga, guys. So, dapat may promotion din. Promote your own channel. So, wag tayong magdedepende din sa YouTube. Kasi si YouTube parang, siya, guys? Parang computerized. So, si YouTube na bahala kung yung sinearch ng viewer ay swak sa title mo or sa video mo. So, yun nga, guys. So, yun nga, guys. So, that's all for today. So, I hope nag-enjoy kayo sa aking channel. So, if you are new here, don't forget to subscribe my channel, guys. And hit the notification bell for more updates. And don't forget to like this video, guys. See you to my next vlog. Bye-bye!